Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Kaya syempre kailangan sumigaw-sigaw. Oo nga, Gagi, pare. Labanan natin ang katamaran dahil hindi tayo mayaman. Nandito na nga tayo kasi hindi na talaga tayo nagsasabay. Kaya nga, pero ganun namin kaalam na kailangan nyo ng pampagising. Oo. Kailangan yung sigawan kayo kasi hirap na hirap tayong buhatin ng mga sarili natin ngayong Lunes. Legit yan. Tsaka Monday, hindi natin alam kung bakit ganito. Tuwing Monday, kagagaling lang natin sa mahabang bakasyon. Hindi natin alam, ang daming late, ang daming palusot. Totoo. Ay nako, dyan na nagsisilabasan ang mga abogado. Bakit abogado? Mga abogago, ganyan. Ay, oo. Kasi nag-iisip ng rason, bakit sila late, bakit sila absent. Oo, diba? mga ano talaga pang malakasang rason. Well, at least kayo abogado. Ako nag-iisa lang na abogagi, pare. Uy, na-miss kita, Dudski. Uy, na-miss din kita. Parang sabi ko nga nung long weekend, sabi ko, hala, puro beach yung nakikita ko. Asa na kaya yung beach kong kasama? Mali pala, beach lover. Oy! Ang sama na ugali mo dun, ha? Uy, pero na-miss din talaga kita. So, ang tanong ko sa'yo ngayon, nasan ang pasalubong ko galing Bicol? Nandito. Eto na to. Etong nasa harap mo ngayon. Bumalik ka na lang! Ay nako, dahil usapang Lunes tayo ngayon, maraming nalilate, maraming mga tinatamad. Eto, ibibigay namin sa iyo, Kabisyo, ang unang 2 uri ng taong late! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga sakitin. O, diba? O, diba? Abot mo na yung band paper. Bilisan mo si boss, nandiyan kasi. Naku! Nasa na ba si Jessa? Anong oras na? May presentation pa kami. Print ko na. Oo nga, ewan ko ba dun? Tawagan mo na kaya, Mar. Tawagan mo na, bilisan mo. Wait lang, nawawala yung cellphone ko. Andiyan, hanapin mo dyan sa wait drawer lang. mo. Ito. Wait lang, naka-silent kasi. Siya, tatawagan ko na. Hello? Uy. Hello, Jessa. Asan ka? Ano na? Ungol ka dyan? Asan ka na ba? May work tayo ngayon? May sakit ako, Mar. Ha? Kakapost mo lang na lumalangoy ka sa dagat, Throwback yun. O siya, Mar, sige na. I feel so busy. Busy? Dizzy, tanga. Ngayon ka pa talaga nagkasakit. Bilisan mo na, kailangan ka dito sa office. O siya, pero late ako makakarating. I feel so busy. Ayan. Ito si Jessa, kapag nagbabago yung boses, yung reception niya, hindi mo alam kung tao ba talaga siya o engkanto. Kaya nga ewan ko ba dito, pero at least talentado si Jessa natin, diba? Yes. Uy, legit to classic example to. Kapag mga late, mga sakitin ka, yung tipong, bakit late ka, nasaan ka, na anong oras na sasabihin mo, oh my gosh, Gagi, parang may kalintura or like, anong kalintura? Kalintura, may lagnat ako. Ayan, lahat na nung sakit sa katawan, sasabihin niya talaga. Ay nako, tsaka dito lumalabas yung mga diba, long vacation, ginamit lahat ng VL. Ngayon naman gagamitin lahat ng sick leave. Yeah, ay oo. Diba? Ang kakapal ng mukha. But you gave me a bright idea. Oy! Hindi, pero yun ako, Kabisyo, kung may maaapektuhan na kayong trabaho dyan, ako, gising-gising lang. Sabi nga ni Robin Siena kanina, hindi ka anak ng CEO. Kaya nga. Bangon-bangon din. Anyway, that's number 1. Punta tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga mahilig sa emergency. Hello! Hello, bakit parang ako lang pumasok ngayon dito sa office? Anong petsa na ba? Tapos na holiday Wait nga, tawagan ko nga sila. Hello! Hello? Asan ka na ba, Jessa? May pasok tayo ngayon.
Naku, papasok sana ako ng maaga, Mar. Oh, anyari? Late ako kasi may emergency. Emergency? Nasunog yung swimming pool ng bahay namin. Ha? Jess, anong klaseng emergency yan? Emergency nga yun. Huh? Kaya late ako makakapasok, Mar. Sorry na, nasusunog yung pool namin eh. Oh, siya, sige. Nakakalorkoy ko, Jessa. Ayan. Pero legit din to, mahilig sa emergency. Minsan nga, meron akong katrabaho na late. Oh. Sabi niya, yung MRT kasi napunta na sa LRT. Oo, mga ganong klaseng emergency. Kaya nga, yung mga emergency na hindi nagme-make sense. Oo nga na parang sinasabi mo na lang sa sarili mo kahit kasi nungalingan, mapapasabi ka na lang, sige, mag-ingat ka. Tapos yung tipong halimbawa sinabi ko sa'yo, late ako, no? Sasabihin ko, uy, Konyo Bicolano, magpapagasolina lang ako. Okay. Tapos sasabihin mo sa akin, ha? Paano magpapagasolina? Nakabike ka? Oo nga, no? Diba? Ikaw naman si Uto-Uto, sige, bilisan mo, ha? Ingat ka. Ay, nako, dito talaga nagsisilabasan ng pagiging creative ng mga tao sa paggawa ng excuse. Ay, kung bakit legit sila absent. yan. Oo, but again, uulitin ko lang, hindi tayo anak ng CEO. Pumasok ka ngayon kung ayaw mo ma-offera ng COE. Ano COE? Certificate of Employment. Last day mo na. Kaya nga, bangon-bangon din. No, siya, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na mga katrabaho mo na hindi pa bumabangon hanggang ngayon. Shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shanna. Same socials, mga broskies at Konyo Bicolano. Uy, gusto ko lang i-congratulate yung ate mo. Ay, oo nga. Diba? Oo, Ate Gina, congratulations. Nasungkit mo ang Miss Universe crown ng barangay namin. Oh, congratulations. Oo. At congratulations din sa mga nanalo nitong local election, no? O, ito na ang pinakapanahon para huwag tamarin na magserbisyo sa ating mga kabisyo. Wow! Uy, nararamdaman ko ikaw yung susunod. Na ano? Na kapitan. Uy! Ang aga ng campaign ko Oo nga eh. Siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shanna. Your Uragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shanna!